Good morning, Philippines! Monday exercise! Exercise! Tignan nyo yung paa ko. Yep. Follow me guys sa isang bahay. Puntahan natin si Tommy sa isang bahay kasi hindi siya makapunta dito. He's not feeling good still. Still not feeling good. So, I will cover my face because I'm not showered and I have a lot of leaky area here. So, let's do exercise. So, dalhin ko pala sila Roxy guys kasi doon ako until tomorrow. I will put a lot of food for the cats and dogs. For the cats kasi wala silang para meron silang pagkain. So, ngayon. So, sabahan nyo na lang ako guys doon sa isang bahay. Baka hindi ako makapag-vlog na masyado. Kasi Tommy is not feeling good. I have to pay attention to him. And, yeah, tapos na ako naligo guys. I just, naglagay lang ako ng, hindi naman talaga ako magaling brow. And then, yung foundation na nilagay ko. Guys, gusto nyo mag-makeup tayo guys. Bisaya guys. Yung Bisaya ba? Bisaya yung sabihin natin kasi kapag kasi mahirap mag Tagalog or mag-English na mag-makeup ka or mix lang Tagalog at saka Bisaya. Gusto ba ninyo yan guys? And also meron pa lang nag-request guys. Meron akong biniling lipstick, di ba? Itong sa Maybelline Super Matte Ink. And ito yung shade niya guys. Ang number niya is 130. Silly Starter. I think that's how you call this Silly Starter. I think Silly Starter yung niya. And yung foundation ko pala, nakalimutan ko, is yung Wet n Wild. Gustong-gusto ko ito, guys. Actually, ito yung palagi kong ginagamit. Pa-mix-mix sila. Itong L'Oreal True Match. Ang shade ko sa L'Oreal True Match is in 4, Neutral Beige. And ito naman sa Wet n Wild, yung shade ko dito is ito yung photo focus guys sa Wet n Wild guys. And ang shade ko dito is medium dark. And ito is itatry ko ito guys, and then I will go back to you later guys kung ano yung ko. Isusuotin ko siya ngayon. And yeah. May pagka-orange siya, pero I like it guys. Yung shade niya, ito yung shade niya. Pakita ko nga sa inyo natural. Alis tayo guys, and itong buhok ko dito na yung ko dadalhin, yung laptop ko, yung cellphone charger. Before I forget, kailangan ko to makeup wipe and moisturizer kasi di ba maginaw dapat may moisturizer ako. Wala naman akong gamit dun sa isang bahay, so one night lang naman, pero ito lang naman yung dalhin ko, mga importante ba para hindi maguga itong face natin. So, we are going to see Dada Rocks. Yeah, we are. We're going to see Dada. Did you see that? Did you see this? This is going to Dada. We're going to see Dada. Yes, we are. Anyway. And mag-grocery pa ako doon kasi kailangan kong magluto pagpunta doon. Oh my God, look how cute this little man right here. Iiwan ni Mama ang little bag. Itong si Roxy talaga, ang kulit. Iiwan ni Mama, no? Kawawa naman, baby. Kawawa. Mama's going to Dada, huh? We'll be right back, little man, okay? Who wants to go with Mama? Follow me! Who wants to go with Mama? Look. Ready? Are you ready to go? Look, sit. Are you ready to go? Are you ready to go to see Dada? Excited? Are you excited to see Dada? Eh? That's a puppy cry. You're not a puppy anymore. I baby you too much. Who wants to see Dada? Let's go see Dada. Huh? Give Mama a kiss first. Kisses first. We gotta see Dada. Give me a kiss. Kisses. Sabi pa niya guys. Okay, you go inside the car. You go inside. We're gonna see Dada. Good girl, Rox. Misty too.
I will change the battery guys kasi kailangan ko pang i-take si Tami. Or guys, I'm not gonna change the battery. I will see you na lang sa isang bahay para concentrate tayo sa pagdadrive natin. And yun lang. And ito yung dalawa. Hi Rox! We're gonna see Dada. Who's excited to see Dada? Misty? Excited to see Dada, Mets? Huh? You too, Rox? We're gonna see Dada. I will see you guys sa bahay. Yung grill na kuan ni Tami guys. Andito na pala ako. Ito yung grill na binili niya. Ano naman siya? Parang very sturdy. May takip din pala. Look. So this is good. You can kind of takiping it. Covering it. Punta lang ako sa grocery. Ikan ko itong lips ko. Kuha lang tayo ng cart. Ang dumi-dumi dito. Oh. Sa ano tayo guys sa ShopRite. Grocery tayo. Sana makahanap tayo ng jackfruit. Kasi wala na rin akong jackfruit. Gusto ko makakain ng jackfruit. Pero paminsan kasi wala sila dito. So hanapin natin. Friends na guys. May heart na dito. Dami. Dami na pang Valentine's. Meron sila guys. Pero maliit man ito. Eh. Sobrang liit man. Magkano ba tong liit na to? Tignan nga natin. Eh, $1. Tayo, try tayo isa. Yun ang iba guys, gulay. Gulay. Meron sila dito tayo. Ito siya. Hanap tayo ng dog bone. Ay, ang problema dito, wala sila yung gusto ng aso. Nako. Alpo man, wala silang pedigree na pack. Ganun. Bili tayo nito guys, kasi ito yung hinahanap ko para sa aso. Pwede ba ito sa pusa? Wala naman para sa pusa. Sa aso man lang daw to. Ipakita ko sa inyo guys, mamaya guys, kung magkano yung kuha ko tanan lahat dito. And gusto kong bumili ng rice. Ito siya, jasmine rice. Okay guys, I'm done. Pagpunta natin sa bahay, ang gagawin kong una is mag grocery haul tayo, okay? Para meron tayong grocery haul. And then ilagay ko din yung mga prices. Bumili ako nito malaki. Jasmine rice. Sobrang laki niya, mahal to. So ilagay ko dito yung presyo. And bumili din ako ng ginger ale na drinks para dito sa bahay, para dito talaga sa isang bahay. Land O'Lakes Yellow American Cheese. Ito siya, Yellow American Cheese. And also itong P&B Bologna. And ito yung turkey para sa aso namin guys. I-mix sa pagkain nila. And green onion scallion para to sa humba natin kasi magluluto ako ng humba. And regular sliced bread para sa biyanan ko dito. And ito yung tatlong bag dito, Hawaiian bread. Yun. And ito din rye bread para kay Tami. Red bell pepper para sa chicken adobo natin. Yeah, chicken adobo. And bumili din ako para sa bahay. Chayote guys, 2 chayote. Ang mahal nito guys, oh my god. Na-miss ko kasi kaya kailangan kong bumili. Ito yung jackfruit, 2. Tag ano siya? Ito siya, $187. Ang mahal. And then $189. Iba-iba yung presyo. Ang liit pa naman oh, sobrang liit. And bumili din ako guys para sa aso. Ear and eye wipe para sa aso. Yan. Milk para dito sa bahay. Para sa bahay ko. Ito yung gusto ko. Ayaw ko yung blue. Pero blue ang nandun sa bahay. Pero ito yung gusto ko yellow. Suavatil po ito guys. Suavatil. And ito yung gulay na gusto kong mix na siya. Lulutuin ko to. Lutuin ko to dito yung isa. Andito sa bahay. Sa aking bahay. Itong isa. Ay gusto ko tong gawin. Gusto ko tong lutuin kasama
with this. Ito siya. Blue crab claw. Ito siya. And of course, guys, chicken wings. Chicken legs din. Parehang brand. Mga maliliit yung, yung chicken wings and chicken leg. Guys, na-excited ako nito, guys. Oh, may pork belly na pala dito. Tignan nyo. May pork belly na pala sila. Yun. Ilagay ko to sa refrigerator kasi gusto ko itong tuon sa bahay natin. Sa ating bahay, guys. Sa ating bahay. And, so yun lang yung nabili ko. And, yan. Yung total lahat ng nabili ko. Meron akong nabiling laundry detergent din. Laundry detergent nasa sasakyan na hindi ko na lang yung total nito is 134.25 134.25, diba? I-keep natin ito kasi yung iba is imumukbang natin, yung receipt is i-keep para sa tax. So yun guys, and nagluluto lang ako guys. Pinilm ko siya para sa vlog kasi para sa mukbang natin kasi wala akong video. Ang ingay ng ibon, ang daming ibon guys dito kasi parang lahat ng ibon dito sa city pumunta dito sa New Rochelle. kasi pinakain ni Tami kasi. Ito guys, makikita nyo to sa mukbang sa ano ko guys, sa food time channel. Ito siya. Kauwi na kami guys. Yung biyanan ko guys, grabe yung ano niya, hindi na siya makahinga. At saka pagod na pagod. At saka parang putla na putla silang dalawa ni Tami. Mostly yung biyanan ko dahil 1 week siyang hindi pumunta sa dialysis. Nakakaawa yung biyanan ko. Kahit matigas yung ulo. Kasi parang nag-ano na yung hining-hinga niya. Pagod na siya. Meron din kaming na bad news. Kagabi, tumawag yung best friend talaga ni Tami nandun sa Florida. Pumanaw yung ina niya. At saka yun yung second mother ni Tami. Yun yung parang second mother niya ba. Sobrang close siya sa family na doon. And at saka ako din naging close na rin sa kanya. And then binisita namin siya matagal na 2015. And talaga siya na suddenly hindi na huminga. There's people live in that house, huh? Which house? That one. Yeah. Jimmy's house. Yeah. Which is not him anymore. Asian. Yeah. They're Asian. You have an Asian neighbor. Plus the other neighbor is Asian, so they are mini Asian. That house is so tiny and it's really tall. No, it's not tiny. It's actually pretty decent size inside. Is it? Yeah. Oh, it's like go like that, huh? Yeah. I'll show it to you guys. That house, guys, right there. This house right there is so tiny, right? Guys, I have 3 hens, the left and the right. Look at this. Tommy got a back scratcher for him. For you. Huh? For you. You keep saying that you want one. For me? Yeah. Thanks, B-boy. I have 3 hens, guys. You just Tommy got me this. Thanks, B-boy. Well, you said that you wish you had one of that. Yes, because I really struggle to reach my back. Scratchy. It's good. Oh, I can reach my back. So, uwi na kami and we're done here. Kailangan lang namin talagang kunin itong medication sa ina niya dahil she needed this medication, right? Yeah. I'm gonna massage Tommy later, guys. After dinner, but I want him to eat a little bit, even just a little bit with rice and the juice of the chicken the adobo, and he loves adobo, and I know he prefers like pork, but I rather have he eat chicken. What? What? I like the color of that Acura. Good evening, guys. It's 5:49. And katatapos ko lang nagmukbang. And ngayon gawa tayo ng thumbnail para
pinakain pa pala ni Tami yung mga yung dalawang aso. And meron lang ako kukuning clip dito sa and then guys, Tami is going up. Good night, Tan. Hey guys. He's going up. And then me, I'm going to make a thumbnail, and then after this, I am going up. I'm going to end this vlog, guys. Thank you guys so much for watching. I will see you guys sa susunod nating vlog, okay? Hi guys, nagbabalik ako guys kasi nakalimutan ko pala guys. I-review natin itong lipstick. Itong lipstick na ginamit ko is yung sinabi ko kanina, diba? This morning. And yes, so kumakain na ako at lahat-lahat andito pa rin yung lipstick. Pero pasensya na kapag nakikita kayong mga dito, yung patchy area. But anyway, pero kapag meron ka talagang dry skin, kapag yung dry lips talaga, is magka-crack talaga, dapat mo talaga yung lips mo, dapat lagyan mo ng moisturizer or yung chapstick na hiyang sa'yo talaga, kasi merong chapstick na hindi hiyang sa'yo. And so yun, and magtatanggal din ako ng makeup dito sa baba. Kasi sa taas, hindi ko nadalhin yung makeup remover ko. And so, yun lang guys. I-end ko na to ditong vlog. And yes guys, I like the color also. Which is, ang lipstick naman is long lasting. Long lasting, whatever guys. Basta guys, pang matagalan talaga tong lipstick guys. Ang ganda-ganda. And yung shade niya is sobrang ganda din. Thank you guys. I will see you guys in my next one. I hope that you don't forget to subscribe and like this video if you do. And I will see you guys. Bye. Good night. Good night guys.